dalawang taon. So guys, follow nyo nga pala yun sa TikTok. Oo, follow nyo sa TikTok. Kaya... Oh! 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 Uy. Kimpi. Ayos ba, Kimpi? Hindi nga. Sige. Parang si si Nauna. Talaga? Parang yung movie nila, yung bata pa si Baron Geisler. Di ba ganyan yung ni Baron Geisler? Doon sa movie na iniwanan sila ng magulang nila, naiwanan kay Redford White tsaka kay Babalong. Si Baron Geister ako ngayon, guys. 3, 2, 1, action! So, what's Ay! Muntik na sumausaw, pero na-save. Take two, Gotcha. take two. Okay. Take two. So what's up guys? Andito na naman nga kami. Magmumukbang na naman kami ng kakaibang pagkain. Hindi naman siya kakaiba. Actually, ito yung mga merienda natin sa gabi. So sa hapon. Sa gabi. Merienda sa gabi. Di ba merienda sa gabi? Alas 12 eh. Ano yan? Ayan. Makikita nyo nga, tatlo kami ngayon. Natuloy na yung request natin na magkaroon ng chick sa vlog. Kaso, ang problema, kapatid ko yung kapatid ko yung naging kasama. Kung naalala sila na ito siya, pe-play ko. Ano masasabi nyo? Ito yung mukha nila na. Yan sila na. So ano, huwag na natin patagalin pa. So ngayong araw nga na to ay ka-food trip. Ang pangalan ng in-order na namin ng pagkain na to. Ayan, ito sila. Lagi ko na lang dito yung linsang balay. Dito. Ping! Yan. Anong gusto nyo unahin? Yung mga ulam meals or yung mami or yung lomi na pinagsama nyo kanina? Guys, kanina pinakuha ko sa yan. Pinalagay ko sa lagayan kasi nag-set up ako ng lights. Abay, pinagsama yung mami at saka yung lomi. Disclosure, wala siyang sinabi. Ang sabi niya lang, Mami. Wala siyang sinabi. Huwag natin patagalin pa to guys. So tikman na natin Yes. ang... Alam niyo na guys kung bakit ganito ako ha. Ito yung nauna sa akin eh. Lamang ng ilang taon sa ito. Ate ko yan. Alam niyo ang Dalawang taon lang. Walang yun. Ano? Dalawang taon. So guys, follow nyo nga pala yun sa TikTok. Oo, follow niyo sa TikTok. Kaya... Wag na! Wag na! Hindi naman eh. Oh! Diba, nahihiya pa yung talagay na yun ha. Yaw. So guys, tignan natin ito. Ito, hindi to mukbang. Babaguhin na natin yung niisip nila sa vlog natin, hindi to mukbang vlog. Ano na to? Food review. Oh. Food review. Kasi hindi naman natin... Food bang. O yan. Food bang. Mga ka-food bang! What's up mga ka-food bang? Alright. Tignan na natin to. Kuha tayo ng Mike. Ihinit pa niya oh. Oh, mainit pa. Umusok pa. Umusok pa. Kaya kuha na kayo. Ay, maganda yung salo-salo tayo. Kumukuha na kayo. Oh! Kailangan sama-samahin mo para Mamaya nga. mag-burst sa mouth yung flavor. Ganun ba? Ganun pala dapat. Kailangan sabay-sabay na pala. Right. Calamansi. Tignan natin. Kaya pala, wala kang kalamansi. Ano ba naman tong dalawa kong kasama mag-food review? Ay, walang hiwa. Oo, talsik yan. Atin? Sabaw. Wait niyo muna. Sabay-sabay tayo. Ako, 10 ako ikaw. 10. 10.
Ito yung parang gusto kong matikman talaga eh. Pares! O, ito mga kapudbang. O, bago na tayo tawag sa Ako mga to. nakaisip. O, sige. Foodbang. Dahil sila na nakaisip niyan, meron siyang 1% sa ating revenue sa video na to. Kagat-kagat naman. Joke. Sige. Sige, sili. Talaga yan. Kung naaalala niyo, kumakagat talaga ako ng mga sili eh. Kung gusto niyo, ulitin natin para sa inyo guys. Para sa mga bagong subscribers natin. At kung bago ka pa lang sa vlog na to, please like and subscribe and hit the notification bell para sa mga susunod kong mga videos. Hinahanap kong lasa. Pwede sa ano, Sa pares. ulam. Sa kanin, no? Ang pares pang, ano talaga. Siguro kaya pares, no? Kasi Para sa pear. kanin. Para sa kanin. Ang lambot niya. Malambot. It's a 10 out of 10 again. Beef bias. 10 out of 10. 1, 2, 3, 4, 5. Akala ko yung gagawin natin. Let's move on to the... Ano nga? Kaya mo, diba? Oh. Tapos na tayo sa sinutsuts. So, let's go to the a la carte. Ano ba to? Sisig! Oh, sisig! Subukan natin itong napakatinding sisig na to. Dahil nagda-diet kami ay walang rice nga ngayon dito sa vlog na ito at wala rin cooks. Diba? Oh, yun nga! Yun yung inaabangan niya kasi gusto niyong makasali doon sa cooks. Yun lang talaga yun eh. Okay. Anyways, guys, tikman natin tong a la carte na sisig ni Kapud Trip. Pero bago yan, shoutout muna sa may-ari ng clothing line na to. Kung sino rin may-ari ng Kapud Trip, siya rin may-ari nitong Nutella. Ayan. Sulit. Home is where the Nutella Is. is. Ano yung utong mo? Sakto eh. Hindi, home is where the Nutella is. Basta shoutout sa'yo, James Burgos. Napakatindi nitong clothing line na to. Sobrang saktong-sakto sa akin yung fit. And syempre, shoutout kay Kapabulous. Yan. Sa may-ari ng Fabulous Clothing Line, which is si Bojek Sibal. Yan. Shoutout sa'yo. Napakaganda tong t-shirt mo. Maraming salamat. Parang dry fit, no? Oh, parang Oo, dry pang fit. exercise mo yan. Yan, and yet affordable pa. Yan. Shoutout sa Unique! So, guys, kasi nga, talagang, sinali namin si Natutulog lang ako So, dito alam mo na, kanina. alam niyo na, James, Bojek, nagpaparinig, Bakenmen! Sabihin mo, ikaw Bakenmen! So, guys, ito na ang sisig na ako parang crispy to. Ano yung balat? Kita ko na, guys. Yung mga tinatawag ng balat dyan. Baka naman. Grabe, ba't kasama natin eh? Ay, hindi ba ikaw? Hindi ako. Baka sila na. Sungit na naman ito. Baka sila na. Hindi ka na nakarecover sa TikTok reaction video vlog natin. Ano yun? Nag-TikTok kayo? Ay, yung bago! Halatang hindi Shit! nanonood. Uy, kaka-upload nyo lang naman Okay, din kasi. kuha na kayo. Ayan. Yan. Okay. So guys, meron na kaming 3 kutsara ng sisig sa a la carte sa menu ng Kapud Trip. So, tikman naman natin. Grabe! Harap! Ang sarap magkanin! Oo na, huwag mo isipin. Okay. Kalaban mo ang utak mo. Tama. Masarap na ito. Magkano to? Saan siya? 80 pesos lang yan. Ang dami pa. Guys, sobrang sarap nitong sisig na to. Kung ako sa inyo, habang pinapanood nyo to, umorder na kayo para after ng vlog na to, kakain na. Sigurado ako kakain kayo. Let's rate it. 1 to 10. Sabay kayo. Ay. 1, 2, 3. 11! Ay! Okay, 1, 2, 3. 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! So let's move on to the next food bang. What is that? Robin! Ah, ito pala yung Fun shots! KFT. Ang pangalan, KFT Fun Shots. KFT Fun Shots. Yan guys. Mura lang din yan. 80 pesos lang din. Order na Parang rin kayo. Uy, crispy pa rin siya. Guys, sabay-sabay kami dito. Titikman namin to.
Manok! Corn shots nga. Pansats! Solid! Gravy. Dahil sa gravy. Para sa akin yun lang yung kulang. Gravy sa So, anong rate mo? 9. 9. Kasi gusto ko ng gravy. Hop. Nga masasabi. Ang solid ng pagkain. Guys, mag-comment kayo dyan sa baba kung gusto nyo magkaroon ako ng inuman vlog. Oh! Uy, sa'yo nun. Oh, Sama ako inuman dun. vlog, Sama ako yan. dun. Sige. Ay, hindi kayong dalawa lang pala. Mahirap na pag kami dalawa lang. Now, let's move on to juicy juicy orange chicken. Sakto, tatlo yan. Titigis tayo mga guys. So yan. O, paano? Let's get our hands dirty na. Nandito Alcohol na yun muna tayo. Oo, alcohol muna tayo. Siyempre, lagi safety first. O, baka ba? Hindi sasasaw. Alak na alak. Titipirin ka niya ni Kat. Titipirin mo parang hindi ka binigyan. Ano ka ba? Bakit? Hindi siya natulungan. Natulungan! Sorry, sir! Are you drugs? Are you drugs? Are you drugsing? Cheese! Okay. Guys, ito ay juicy orange chicken. Sabay-sabay natin tikman. Juicy Juicy orange chicken. Ay! Wala, hindi sabihin. Uy, tikman niyo with ganito. Sorry. Parang kakaiba siya eh, kakaiba. Taga lang. Andun yung tamis, yung tamis citrus na, sweet. yung pagka-citrus. Yung kano to? Ito ay 80 lang din ata to eh. Oh? Anong rate natin? Ako 10 kasi bago sa panlasa ko, nagustuhan ko siya kagad. 10 din ako. 10. Sarap, solid. Cox! Ano Hindi nakatiis, kumuha ng Cox. guys, kumuha sila ng Oaks. Kwarto ni Gogo. Kwarto. Ang lolo namin. Ba't di ba naman yung patanda yung nagawad yung parang soft drink? Sige, pag binuksan natin yan, sasabog yan. Hindi ko nga ginagalaw. May Ayun na, tinan mo. Eh, tinan mo, braso ko lang nagalaw. Oh, tinan mo yung Coke. Tinan mo yung Coke. Ay, oh. Ito Oh, mamaya mabuksan. Hindi yan, promise. Madating yan. Tama. Dapat kasi, Dahan-dahan. Sige. Pinapasingaw niya. Pare! Sige na. Ano yan? Tabo. Nakita niyo naman yung tabo nila dito sa bahay nila. Grabe. Mamaya pakita ako sa inyo. Di ba ganito yung mag nila? Imagine niyo kung gano'ng kalaki yung tabo nila. Okay, so guys, let's move on. Chicken barbecue Chicken. pala. Chicken. Chicken barbecue. Chicken barbecue. Wow, pink na pink. Talaga naman. Pink na pink. Talaga naiba pa. Mameng-meng. Mameng-meng. Oh. Mameng. So guys, tikman naman natin tong chicken barbecue. Uy, hop. Sino nagluto na to? Sino nagluto na to? Ang sarap! Uy, seryoso. Grabe! Nanunuot ang lasa. Marinig nila, sarap. Grabe yung 11. 79 pesos. Yung buong hita kasama yung pinaka... Yung ano, Ito. parang yung kasing laki ng mga inasal. Ayan. Guys, at masasabi niyo legit yung reaction namin kasi itong katabi ko, yan sila na. Uwi ng inas. Weekly yan nagmamang inasal. Required. So anong lasa niya compared sa... Ano siya, sobrang juicy niya. Tapos sobrang malasa siya. Talagang mako-compare ko talaga siya sa Mang E. Mang inasal. O, erect na natin itong manok ko to. 11. 11 out of 10. Sumobra. Mobra. Same sis, 11. 11, ikaw. 11. Ito ay pork barbecue at liempo barbecue. Magkasama? Yeah. Cool. Pero hindi, magkaiwalay sila sa menu. So again guys, 20 pesos yung isang steak ng barbecue and
Yung lempo naman ay 79 pesos lang din, guys! So ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo, umorder na kayo, tumawag na kayo. Ito yung page nila, i-PM nyo, kulitin nyo, i-spam nyo sila ng message. Maka-order lang kayo na to, sobrang solid. Ito ay barbecue and lempo. Wow! So yan. Pang inuman nga. Titikman nila yung barbecue. Barbecue. Ako titikman ko ito lempo. Ay, malambot rin yung barbecue. Sarap ng pagkakatimpla. Saksakin. So yun na, sabay-sabay tayo. Pork barbecue and pork lempo. 15 out of 10. Sobra na. Masarap kasi yung pagkakamarinate niya para sa akin. So sa akin, sobra-sobra sa 10 yung rating ko sa kanya. Ikaw? Same. Ikaw? Same. So alam niyo na guys, kung kayo ay nagugutom sa kalagitnaan ng gabi, ay umorder lang kayo kay Ka-Food 3 PM nyo Yes. lang siya. Kulitin. At alam na alam kung magre-reply agad sila kasi nga ako nga nag-PM ako sa ala. Ang bilis ng responde. Ano yung pinaka-the best sa inyo? Ikaw muna. Ito. Ayan. Yan talaga. Ito talaga, yung chicken Ikaw. barbecue. Sisig. Sisig. Sisig nga din. Palaban nga rin pala yung sisig. Sa akin, beef pares. Gusto ko yung beef pares. Actually, lahat talaga Oh, masarap. ito, sobrang affordable No, niya. ang nag-iisang comment lang namin ay sana may gravy to. Pero, all in all, napakasarap nito. Yes. So, yun na nga guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa vlog na to. At sa sana i-welcome nyo lang ang aking kapatid na si Lana. Ang hirap mo, hindi ko kumerte nga. Ganito na. Lang yan. At maraming salamat sa pagsama dito sa amin sa pag-review nitong Ka-Food Trip. Yes. And, yun lang. Bye! Sarap, no? Solid.